whenever we open our YouTube, our social medias, Facebook, Instagram, ano, mga lahat ng social media platforms natin, ano po, ay atin pong napagtatanto, ang daming nagpo-post about love, definition of love, and the design of love. What is the design of love? Na kalimitan. Puso, di po ba? Tapos dalawang kamay magkahawak. But kahit isa po diyan, wala pong tumumpak. Hindi po yan ang totoong definition of love. Ayon sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whosoever believeth in Him will not perish but will have eternal life." John 3:16 is truly the definition of love. Ngayon, ano naman po ang design na pwede nating iangkop din eh? Walang iba kundi ang kamay na may pako, ang paang may pako, at ang butas na tagiliran ng Diyos na si Jesucristo. Dito, pinakita niya ang kaniyang nag-uumapaw na pag-ibig sa buong sangkatauhan, sa buong universe. He is the God of the universe and yet He chose to live in the universe. Nakalagay po sa Bible, siya ay pumunta sa kaniyang sariling tahanan. Ano ba yung sarili niyang tahanan? Walang iba kundi ang planet Earth. He created the planet Earth. Bumisit siya sa planet Earth, pero nireject siya ng mga taga-planet Earth. Malungkot mang sabihin, hanggang ngayon nire-reject siya ng karamihan ng mga tao. Ayaw nilang makarinig tungkol kay Jesus. Pinagtatawanan tayo whenever we preach or whenever we share His name, His glory, His grace. For them, we are foolish, we are crazy. Pero sabi nga po ng aklat ng Unang Korinto, nakalagay po doon, chapter 1, verse 18, kahangalan sa mga hindi mananampalataya ang pagbanggit ng tungkol sa krus ni Jesucristo. Subalit sa atin, mga mananampalataya, ito ang kapangyarihan na sa atin ay nagligtas. Amen. So, makikita po natin dito, wala na pong ibang hihigit pa, no? Sa pag-ibig na ibinigay ng Diyos na naging tao, si Jesucristo, upang bayaran ang kasalanan ng bungsang sinukob. Natupad na po niya ito 2,000 years ago. Kailangan niyang mamatay sa krus para iligtas ang mga taga-planet Earth sa kapangyarihan ng kasalanan, sa kapangyarihan ng Diablo. Masaklap po talaga sa kanya. Dumating siya sa sariling kanya, pero hindi siya tinanggap ng sariling kanya. Ginawa niya ang planetang Earth. Nagpunta siya sa planet Earth. Nireject siya ng planet Earth. Pero, ito po ang good news ko. Sa lahat ng mga tatanggap sa kanya, sila'y pinagkalooban niya ika ng buhay na walang hanggan. At pinagkalooban niya ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Kapatid, kung talagang sigurado kang naglagak ka ng pananampalataya sa God of Gods na si Jesus, ito ang gusto ko po sabihin sa iyo. Binabati kita. Sapagkat meron ka ng buhay na walang hanggan. Kailan nagsimula ang Zoe life o ang buhay na walang hanggan sa iyo? Simula nang tanggapin mo ang God of Gods na si Jesus sa iyong buhay. In-invade niya ang buhay mo. He created planet Earth. He invaded planet Earth and now He invades your heart. The God of Gods, the God of the universe, the Lord Jesus Christ, invade your heart right now. Hindi na mawawala yung pag-ibig ng Diyos sa iyo sapagkat tinanggap mo ang kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. Yan ang definition ng love. Lahat ng mga nakikita nating may sign ng puso, actually, konting sharing lang po. I'm not making any gossips here because in the first place, you don't know these people. I believe meron po kaming kakilala dati. So much in love during that time. No? Nagtanan po sila. After ilang years lang po, hiwalay na. At ngayon, nasa korte. Suing each other. Hating each other. Bawat isa sa kanila, kaaway na mortal ang bawat isa. So, nasaan na yung mga pinost nila sa FB ng pakamay-kamay, you know? Nasaan na yung pinost nila sa FB ng may puso, you know? Puso kuno, di ba? So, yan po. Actually, yung kala nilang love, lust. Di ba? Kapahayagan lang ng laman. Desire lang ng laman. Pero ang totoong love, yung sa God of Gods, naging tao siya, niligtas tayo. Kaya mag-subscribe na kayo dito. Please, share the video, share Jesus, share His grace. Thank you po. And Jesus truly loves us all.